po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang mabanal sa iyong pangalan aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa mga oras at buwan nagmumula sa iyo. At sa pagkatapos binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapay. Bampulat, kapon dalangin na aming ginagalap, may Evangelista Waldo Estrada Almeida, ang pumaminam na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran sa kami supon sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo about sa Panginoon. Huwag mo nawating namin nagawang pagkasagot ng puso nagsisi sa oras na ito. At sa pag-aaral ng salita, nagisay mo salita, patabalingkod sa ganang akin, walang magawa, basahan lamang, alikabok lamang ako sa harapan, good gamitin mo dalawang papapalang espiritual sa aming mga kapatid sa dakong ito, lalo ang pumami ng mga bisita, aming mga beloved viewers. Pagpalain mo po kami lahat, mga Panginoon, at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway. We commit us out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po makaupo mami na mahal at ating pong pag-aralan sa salita ng Diyos. Ngunit po lahat sa kapaintulutan ng ating pong beloved preacher. Ako bumabati sa magandang hapon na po sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng hindi pa napapagod pumalakpak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen. At sa ating mga beloved viewers, kayo po ang pong welcome. Magpatuloy lamang po kayo at kayo po lubos sa pagpapalain ng Diyos na buhay. Amen. And we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago tayo magsimula, nais ko rin po magpasalamat siyempre sa lahat ng inyo po mga pagbati. Talagang overwhelmed po kami talaga sa araw na ito. And talagang ang dami-dami naming good news. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at talagang ang bawat araw ay talagang naghahanda ang Diyos ng mga pagpapala para sa kanya mga anak. Amen. Kaya po mga minamahal, sa oras ito ay atin na pong kunin yung ating pong mga Biblia, ang ating pong mga kwaderno, ballpen at ating pag-aralan anong inihanda ng Diyos para sa atin sa araw na ito. Amen. At ating pong basahin ang ating unang talata dito sa ikalawang aklat ng Hari. Ang kabanata ay 20, talata ay 1 hanggang 6. From the book of 2 Kings, chapter 20, verses 1 up to 6. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa ikalawang aklat ng mga hari, ang kabanata po ay 20 at ang talata po ay 1 hanggang 6. Ito pong sinasabi, nang mga araw na yaon ay may sakit na ikamamatay si Ezekias at si Isaias na propeta na anak ni Amos ay naparoon sa kanya at nagsabi sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoon, ayusin mo ang iyong bahay sapagkat ikaw ay mamamatay at hindi mabubuhay. Nang magkagayoy kanyang ipinihit ang kanyang mukha sa panig ng bahay at nanalangin sa Panginoon na nagsasabi, idinadalangin ko sa iyo, O Panginoon, na inyong alalahanin kung paanong ako'y lumakad sa harap mo sa katotohanan at may dalisay na puso at gumawa ng mabuti sa iyong paningin. At si Ezekias ay umiyak na mainam. Amen. At nangyari, bago si Isaias ay lumabas sa pinakaloob ng bayan na ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya na nagsasabi, bumalik ka uli at sabihin mo kay Ezekias na pangulo ng aking bayan, ganito ang sabi ng Panginoong ng Diyos ni David na inyong magulang, aking narinig ang inyong Praise the Lord. aking narinig ang inyong mga panalangin, aking nakita ang iyong mga luha. Narito, aking pagaganglingin ka sa ikatlong araw ay sasampa ka sa bahay ng Panginoon. Sa 6, at aking idadagdag sa iyong mga kaarawan ay 15 taon.
At Praise the Lord. aking ililigtas ka at ang bayang ito sa kamay ng hari sa Assyria. At aking pinagsasanggalang ang bayang ito dahil sa akin at dahil sa aking lingkod na si David. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Ating po pamagatan muna mga minamahal ang ating pong pag-aaralan, escapades for the second chance. Alam po niyo, pag sinabing escapades, ito yung mga day-to-day activity natin. Amen? Amen? At bakit ko tinawag na second chance mga minamahal? Sapagkat yung ating pong oras na tayo po mga minamahal ay pinatawad ng Diyos. Dati-dati wala tayong pag-asa. Amen? Amen? Pero nung tayo po mga minamahal ay pinatawad ng Diyos, God has given us another chance. Amen? Supposed to be, papunta na tayo doon sa impyerno. Amen? At nung time na tayo pinagaling ng Diyos, God extended our number of days. It's another chance given to us. When God pinagbago tayo, mga minamahal, binago yung ating po mga buhay, dati-dati patapon. Pero ngayon, mga minamahal, leading to the doing the will of God, ang sabi diyan, it is our second chance. Lahat yan ay pawang ibinigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Dito sa lahat ng ating nabasa, isang hari, ang nasabing siya po, mga minamahal, oops, you're dead. Mamamatay ka na, Hari Hezekiah. Amen. Sinabihan siya ng propeta ng Diyos. At alam niyo ang ginawa ng hari, mga minamahal, instead na siya po'y mag-aburido, anong ginawa niya, mga minamahal? Ang sabi ng talata, ipinihit niya ang kanyang muka sa dingding. At siya nanalangin. Ang sabi sa kanyang panalangin ay hindi sinabing, ay mag-complain, bakit mo ko pinabayaan? Hindi ganoon ang ginawa niya ng Kristiyano, mga minamahal. Ang ginawa niya, mahal na Panginoon, alalahanin mo kung paano ako nabuhay nung ako'y malakas pa ng aking paglilingkod sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ba tayo pwede magsabi sa Diyos ng ganyan? Pag tayo may karamdaman, sasabihin, mahal na Panginoon, alalahanin mo kung paano ako nabuhay sa iyo. Noong nakaraang taon, baka lalo tayong hindi madedo. Amen? Pero kaya ang sabi niya, bawat araw, sinisigurado dapat natin na ang ating ginagawang yung paggawanap ng ating pong pagkatawag, mga minamahal, ay something na ikararangal at ikasasaya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Though sometimes nagagawa tayo mga pagkukulang, it's up to us really to see to it that before we close our eyes, bago natin ipikit ang ating mga mata, ay talagang nakahingi tayo ng kapatawaran at ready tayo to receive another blessing pagdating natin sa umaga at makakapagpuri tayo sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note yung word ng mahal na Panginoon, habang ginawa ni Haring Hezekiah, hindi lang nanalangin, tapos nagpakasaya na, hindi. Nung siya manalangin, mga minamahal, siya'y umiyak ng mainam sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? So ang pananalangin ay hindi lang basta binanggit, tapos na. It is shown by our tears, shown by our grabing paghingi ng kapatawaran. Amen? At ang sabi ng talata, mga minamahal, bago pa lang umalis ang nagsabi sa kanyang, mamamatay ka na rin si Kaya, nandun pala sa gitna ng siyudad, mga minamahal, balik ka. Sabihin mo kay si Kaya, aking nakita ang kanyang mga luha at narinig ang kanyang panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kanina, grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Lumuha ba tayo, mga minamahal? Baka nakatulat lang na kanyang ganun ba? Para lang tayo nanood. Amen. Take note, every tear, lahat ng luha na ating pumapatak sa ating mga mata, yan ay nakikita ng Diyos. Kung ikaw ay natatakot, ikaw ay nalulungkot, ikaw ay nandyan na talaga masama ang loob mo, at iniiyak mo yan sa mahal na Panginoon, huwag mo sabing hindi kanya napapansin. Nakikita yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
So, ibig sabihin, King Hezekiah was given the second chance. Ang tanong ngayon, saan niya uubusin yung kanyang second chance? 15 years ang ibinigay sa kanya. Amen? Oh, dadagan kita ng 15 years. Haring Hezekiah. Amen? So kung tayo po mga minamahal, nung tayo pinabigyan ng second chance, mga minamahal, we were forgiven, healed our sicknesses, napataw tayo sa ating mga pagkakasala, gumaling yung ating mga karamdaman, nagbago yung ating dating yun mga minamahal, ang sabi ng Biblia, we were given our second chance. At kung yung saan natin tatapusin, uubusin yung ating second chance. Amen? Amen? Maring ang sabihin ng ilan, gagamitin ko yan sa aking pamilya. Amen? Maring sabihin ng ilan, ay, magagamitin ko yan sa paglilingkod ko sa ating mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sabi ng iba, mahal na Panginoon, bakit ngayon lang kita nakilala? Grabe mga pasalita na yan, mga minamahal. Talagang sabik na sabik. Amen? Amen? Those are our ways, our plans, mga plano natin nung ating natanggap yung ating second chance. These are our promises. Mahal na Panginoon, magtatapat na ako sa'yo. Mahal na Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Mahal na Panginoon, aking gugugulin ang aking buhay pagtupad ng iyong kalooban. These are our promises for our second chance. Lahat na tumanggap ng second chance, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tanong, asan na tayo ngayon? How are our escapades nung ating second chance? Amen? Amen? Take note, ang ibinigay ng ating mahal na Panginoon kay Haring Hezekiah na second chance ay 15 years. Amen? Ang ilan sa ating mga kapatid, maaring umabot sila ng 5 years, 3 years, depende kung anong second chance na ibinigay sa kanila. Sa atin sigurado, counting pa. Amen? Buhay pa tayo ngayon eh. Amen? And tanong dyan, saan mo gagugulin yung remaining number of years, number of weeks, months, days na mayroon ka sa yung second chance? Are we following as per plan? Ginagawa ba natin mga minamahal yung ating pong ating mga plano nung tayo binigyan ng pagkakataon ng mahal na Panginoon o sarili na natin mga minamahal ang ating ginagawa ngayon at hindi na yung kalooban ng Diyos? Amen? Meron na tayong sariling desisyon. Ang ilan sa atin mga minamahal, after receiving the second chance, nag-backslide na. Tisod kasi eh. Kasalanan ni brother, kasalanan ni sister eh. Mga minamahal, yan, uubusin mo ba dyan yung second chance na ibinigay sa'yo? Take note, ang second chance ni Haring Hezekiah is only 15 years. Hindi siya eternal. Hindi siya so on and so forth. Ganon din ang second chance na ibinigay sa atin. Hindi po siya eternal na parating mayroon tayong lakas na loob, lakas ng buhay, lakas ng katawan, upang ating araw-araw na gamitin yung ating second chance. Kaya ang sabi ng Biblia, bawat araw, ipagpasalamat mo yan sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ilan na binigyan ng second chance, mga minamahal, wala nang ang oras sa paglilingkod sa Diyos eh. Amen? Nasa business na yung utak, sa trabaho na kung saan ang dahilan, mga minamahal. Amen? Bakit mo sinasayang ang second chance na ibinigay sa iyo ng Diyos? Hindi dapat natin sinasayang yan, mga minamahal, sapagat hindi lahat ng tao ay katulad ni Haring Hezekiah na binibigyan ng second chance. Hindi lahat ng tao ay katulad mo at katulad ko na binibigyan ng second chance ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, once you receive that second chance, dapat gamitin mo yan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung tayo po mga minamahal ay nakikita natin na tayo po'y hindi gumagawa doon sa plano natin while enjoying our second chance sa buhay na ito, mga minamahal, ay talagang tandaan po natin, mga minamahal. Kapag tayo po ay sa ating buhay, sigurado natin, we are preparing this for the coming
of our Lord Jesus Christ. Yun ang the best na preparasyon o paggagamitan mo ng ating second chance. Masigurado natin na pagtunog ng pakakak, kasama tayo sa dadagitin ng ating mahal na Panginoon. Doon, papunta doon sa kalangitan, as per promise by our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tuloy natin ang basa, mga minamahal, ikalawang hari, Kabanata 20, talata 12 hanggang 13. So nagkasakit. Tapos sabi ng mahal na Panginoon sa kay, okay, gagaling ka na. Bigyan pa na kita ng 15 years. Tapos ang gagawin ko habang sa 15 years, pag-iingatan kita. Sisigurado, grabe, gandang-gandang mga second chance na yan. Amen? Amen? O, ito na. Kapag natanggap mo na, tuloy natin. 2 Kings chapter 20 verses 12 up to 13. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang hari, kapitulo Sound 20. check. Kapitulo 20, ang talata po ay 12 hanggang 13. Ganito po sinasabi, nang panahong yun ay si Berodak Baladan, na anak ni Baladan, na hari ng Babylonia, ay nagpadala ng mga sulat at ng kaloob kay Ezekias, sapagkat kanyang nabalitaan si Ezekias ay nagkasakit, at dininig ni Ezekias sila, at ipinakita sa kanila ang buong bahay ng kanyang mahalagang mga bagay, ang pilak, ang ginto, ang mga espesya, at ang mahalagang langis, at ang bahay na taguan ng kanyang sandata, at ang lahat ng nasusumpungan sa kanyang kayamanan niya. Walang anuman sa kanyang bahay o sa buong kanyang sakop na hindi ipinakita sa kanila ni Ezekias. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe! Amen! Amen! Alam po niyo mga minamahal, nung pagkabigay ng second chance kay Haring Hezekiah, dumating kaagad ang sulat ng hari o anak ng hari ng Babylonia. Amen. Amen. At alam natin, pag sinabing Babylon, i-clarify ko lang, ano ba yung Babylonia, mga minamahal? Amen. Ang sabi ng ating pong Google, sabi ng Google, Babylon is a city devoted to materialism and sexual pleasures. Grabe. Ang ibig sabihin pala ng Babylon, mga minamahal, is ito yung mga pagdanais na makuha mo yung mga material na bagay dito sa mundong ito. And even sexual pleasures. Yung mga bagay na talagang akala mo, ito na yung gustong-gusto mo sa iyong buhay. But at the end of the day, ito pala mga minamahal, parang mga huwad na kaligayahan. Amen? Amen? At take note, basahin natin kung anong sinasabi ng Babylon, aklat ng Apokalipsis. Kindly, Apokalipsis, Kabanata 17, talata ay 3, italon sa 5 hanggang 6. Amen. Aklat po ng Apokalipsis, Kabanata 17, talata 3, talon sa 5 hanggang 6. At ako'y kanyang dinalang nasa espiritu sa isang ilang. At nakita ko ang isang babae na nakasakay sa isang hayop na pula, na puno ng mga pangalang pamumusong, na may 7 ulo at 10 sungay. At sa kanyang noo ay nakasulat ang isang pangalan, Hiwaga, Dakilang Babylonia, ina ng mga patutot at mga kasuklam-suklam sa lupa. At nakita ko ang babae na lasing sa dugo ng mga banal at sa dugo ng mga martir ni Jesus. At nang aking makita siya, ay nanggilalas ako ng malaking panggigalalas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe palang ibig sabihin ng Babylon. Amen? Ito to pala mga minamahal, this is the mother of harlot. Sabi niyan, mga minamahal, and abomination of the earth. Kasi nga, sabi nga, ibig sabihin doon, lahat ng mga desire ng mga materialistic pupunta sa espiritu yan eh. Amen? Take note, noong unang nabigyan ng second chance, si Haring Hezekiah, ang unang sumulat sa kanya is the son of the king ng Babylon. Lahat ng binigyang pagkakataon ng mahal na Panginoon, second chance. Pumalagpak mo nga muli ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi diyan, nung ikaw ay unang nabigyan ng pagkakataon ng second chance, expect your Babylon to come. Expect all this pleasures of material. Itong mga sexual desires. Amen? Darating yan sa isang taong binigyan ng pagkakataon ng mahal na Panginoon.
Ang tanong, ano ang gagawin mo pag dumating yan sa'yo? Ikaw ay naglilingkod ngayon, dahil bigla na lang darating, doon ka na, dahil bibigyan ka ng grocery. Ay, doon ka na, iwanan mo na yan, dahil ikaw ay bibigyan ng, magkakaroon ka ng maraming limpak-limpak na salapi. Ay, huwag ka na yung mag-business ka na lang, okay na, naintindihan ng Diyos, magbigay ka naman ng kasabong, bakit tandog mo eh? These are our Babylons. Amen. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ito'y ating nagawa, mga minamahal, o dumating sa atin, ingatan mo na huwag kang magkamali sa iyong desisyon. Si Haring Hezekiah, palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inatok, sumigaw ng praise the Lord. Si Haring Hezekiah, ang ginawa niya, mga minamahal, nang dumating ang Babylon sa kanyang buhay, mga minamahal. Anong ginawa ni Haring Hezekiah, mga minamahal? Ang sabi ng verse 12 to 13, sabi niya, and Hezekiah hearkened unto them and showed them all the house of his precious things, the silver and the gold and the spices and the precious ointment and all the house of his armor and all that was found in his treasure. There was nothing in his house nor in all his dominion that Hezekiah showed them not. Ang ginawa ni Haring Hezekiah, mga minamahal, nung dumating kanyang Babylonia sa kanyang buhay, binigyan niya ng special na attraction, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, pinakita niya lahat ito. Sabi ng talata, walang ibinigay, walang pag-aari o anumang sikreto si Haring Hezekiah na hindi niya ipinakita bilang pagpapahalaga sa kanyang Babylonia. Amen. Sometimes, Kristiyano ay katulad nun. Sa mga taong binigyan ng pagkakataon ng mahal na Panginoon, ang ginagawa natin, mga minamahal, ay para palugdan ang ating Babylonia sa buhay. Sampulan ko lang kayo. Kapag tayo'y kakain, bago tayo supposed to be mananalangin, anong ginagawa ng Kristiyano? Nagsiselfie. Amen? Imbis manalangin, nagsiselfie. Bakit ka nagsiselfie? Tapos ipopost mo sa Facebook para makita ng maraming tao at maglalike sila. Sino pinalulugdan mo? Hindi Diyos, kundi yaong Babylonia ng iyong buhay. Para maging sikat ka, para maging the best ka, para sabihin nila ang galing mo. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Most of the time, we do best shot para lang for the sake of other people. Amen. We want us to be accepted by them. Gusto natin, mga minamahal, na tayo accepted sa Kanya, na kapag dumating ka Kanya, ay, lakat na kabaw. Amen? Gusto natin, nire-respeto tayo ng ating Babylonia. Gusto natin, ina-admire tayo ng ating mga Babylonia sa ating buhay. Take note, pag sinabi kong Babylonia, these are the material things and the pleasures in life. Amen? Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. In fact, bakit may mga Kristiyanong hindi natatahimik kapag hindi gumanti, kapag napapahiya? Because ayaw natin na yung makita tayo ng ating kapwa, ng ating Babylonia, na tayo'y mahinang tao. Kaya pinapakita natin, gaganti ako, para makita nila na dapat ako'y katakutan, na dapat ako. See? Everything we do is not for anything, but for them na nakapalibot sa atin. Ang Babylonia ng ating buhay. Nakalimutan natin, take note, na yung ating kinamumuhayan ngayon ay second chance na ibinigay ng ating kaisa-isang Diyos sa atin. Nung time na ikaw ay lumuhod sa Diyos, nung time na ikaw ay lumuha sa mahal na Panginoon,
Second chance yan na ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Nung narinig mo ang sa sounding dyan, at ikaw ay lumapit sa mahal na Panginoon, nung ikaw ay ginawa mo yan, binigyan ka ng second chance. Pero bakit? Sinong mas mahalaga na yata sa iyo ngayon? Hindi na ang mahal na Panginoon. Lahat na ng ginagawa mo, hindi na sa Diyos, kundi sa iyong Babylonia ng iyong buhay. Amen? Amen? Think. Pag-isipan mo yan, kapatid. Tayo lahat. Pag-isipan natin lahat yan. Nakakalimutan natin na dapat itong second life natin ito, yung second chance natin ito, ay para dapat mapalugdan natin ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Itong napakaliit na oras na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon na second chance. Ang escapades dapat na ginagawa natin dito, mga minamahal, ay para tayo ay lalong maging ikapupuri ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sometimes we work hard and do everything para di tayo maging kahihaya sa mata ng mga tao pag naghirap tayo. Grabe! Ang ganda. Tingnan mo yung mga purpose. Sa totoo lang, una, maganda eh. Pero what's your reason of your existence for that second chance? Amen? Dapat alam natin yun, mga minamahal. Hindi ko sinabing masama magtrabaho. Hindi ko sinabing, mga minamahal, na kunin mo ang respeto. Hindi ko sinabi, mga minamahal. But if yung ating isipan, yung ating focus sa lahat ng ating buhay ay wala nang iba kundi yun sasabihin ng tao, maniwala kayo sa akin, we are very much weak. Napakahina natin at kayang-kaya tayong itumba. Bakit? I-chismis ka lang ng kaunti, magkakasala ka na, gantihan mo lang yun. Kasi sinabi ng ibang tao eh. Amen? Nakita mong pumili ng supa ang kapitbahay mo, maski na mangutang ka, makabili ka lang ng supa. See how weak you are. Kung tayo kumikilos dahil lamang sa paggusto natin pagbigyan ng ating Babylonia ng ating buhay. Amen? Ang sabi ng Biblia, live only for God at doon mo mapupuri ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa, Ikalawang Hari, Kabanatay 20, talatay 14 hanggang 19. Amen. From 2 Kings chapter 20, verses 14 up to 19. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Aklat po ng Ikalawang Mga Hari, Kabanatay 20, talatay 14 hanggang 19. Nang magkagayoy na paroon si Isaya na propeta sa Haring Isikaya at nagsabi sa kanya, anong sinasabi ng mga lalaking ito? At saan nagsipanggaling na napa sa iyo? At sinabi ni Hezekiah, sila'y nagsipanggaling sa malayong lupain, sa makatuwid bagay sa Babylonia. At kanyang sinabi, anong kanilang nakita sa iyong bahay? At sumagot si Hezekiah, lahat na nasa aking bahay ay kanilang nakita. Amen. Walang anumang bagay na nasa aking mga kayamanan na di ko ipinakita sa kanila. At sinabi ni Isaiah kay Hezekiah, dinggin mo ang salita ng Panginoon. Narito, ang mga kaarawan ay dumarating na ang lahat na nangasa iyong bahay at ang itinago ng iyong mga magulang hanggang sa araw na ito ay dadalhin sa Babylonia. Walang maiiwan, sabi ng Panginoon. At ang ilan sa iyong mga anak na magmumula sa iyo na iyong ipanganganak, sila'y dadalhin at sila'y magiging bating sa bahay ng hari sa Babylonia. Nang magkagayo sinabi ni Hezekiah kay Isaiah, mabuti ang salita ng Panginoon na iyong sinalita. Kanyang sinabi, bukod dito, hindi ba kung magkakaroon ng kapayapaan at katotohanan sa aking mga kaarawan? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ito na. Nung inopen ni Hezekiah, mga minamahal, ang lahat, in-entertain niya ang kanyang Babylonia sa kanyang buhay, mga minamahal. Sinabihan siya ng mahal na Panginoon. Amen? O yan, yung wala tayong inisip, kundi entertain yung Babylon natin, same thing, sasabihan tayo ng mahal na Panginoon. Anong sinabi ng mahal na Panginoon? Sa verse 16, ang sabi niyan, and Isaiah said to Hezekiah, hear the word of the Lord. Lahat na nakikinig sa salita ng Diyos, pumalagpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi niyan, 17, behold, the days come. Darating ang araw sa ating lahat.
kung hindi man ngayon, darating ang araw, that all that is in thine house, and that which thy fathers have laid up in the store unto this day, shall be carried into Babylon. Nothing shall be left, said the Lord. Lahat ng meron ka, lahat kukunin at dadalhin sa Babylonia. Anong ibig sabihin nito, mga minamahal? Other way of saying, Hezekiah, what you're doing is endangering all your blessings. Kapatid, brother, sister, yung ginagawa mong ganyan, puro sa kung anong sasabihin ng ibang tao, you are endangering your blessings. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dahil habang pinupos mo lahat ng mga yan, lahat sasabihin mo, you are in danger. Sabi ng talata, mga minamahal, kukunin yan ng Babylonia. Your possessions, your wealth, your health, your second chance shall be taken from you in advancing the goals of your Babylon and not for the Lord. Yung perang binigay sa iyo ng Diyos, gagasusin mo yan sa kalayawan. Dahil in-entertain mo ang iyong Babylonia. Yung kalakasan mo, gagamitin mo yan sa kalayawan ng mundong ito. Dahil in-entertain mo ang Babylonia ng iyong buhay na kanyang ino-offer. Dati-rati masaya ka sa loob ng banal na gawain. Ngayon nababagot ka na. Bakit? In-entertain mo na mas maganda ang disco, mas maganda ang beach, mas maganda ang pumunta doon sa mga malls, sa lahat ng party during sa banal na gawain. Hindi ka na masaya pagdating ng banal na gawain. Nababagot ka nga eh. Tagal naman ni brother. Amen? Amen? Magsisimulang mawawala yan. You are in danger. Ang masama pa nito, mga minamahal, kapag nakita ito ng maraming tao na ikaw mismo gumaganap noon, even them will say, tama nga, mas maganda kang gumawa ng bagay na yan. Hindi sila may-encourage maglingkod sa Diyos. Bagkus may-encourage at papalakasin ang kanilang pagnanais, magtamo ng maraming salapi para i-enjoy din nila ang ini-enjoy mo. But take note, anumang ginagamit natin dyan, hindi iyon ang nagbigay. Diyos ang nagbigay. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord! Bakit hindi mo ibinibigay ka sa bakit tandog mo? Dahil ginagamit mo na doon sa Babylonia. Kinuha na nila kasi. Take note, yun ay hindi sila nagbigay. Ang Diyos ang nagbigay. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat ng meron ka, yung pera, lakas, buhay mo, dapat yan gamitin mo sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ating basahin, Deuteronomio, Kabanata 10, talatay 12. Kindly, from the book of Deuteronomy, chapter 10, verse 12. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po tayo, Deuteronomio, kabanata po ay 10, at ang talata po ay 12, ito pong sinasabi, at ngayon, Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Kundi matakot ka sa Panginoon mong Diyos. Lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan at ibigin mo siya at paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sabi yan, chapter 10, verse 12. And now, Israel, what doth the Lord thy God require of thee? Nung binigyan ka ng pagkakataon ng second chance, ano ang nire-require ng mahal na Panginoon sa iyo? Amen? Ang sabi diyan, to fear the Lord thy God. Matakot ka sa mahal na Panginoon. May takot ba yan? Oras ng gawain, nasa ibang makamundong gawa ang ginagawa mo? Supposed to be, this is our, kumbaga sa kuha, meeting point, meet up natin ito ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng talata, mga binawan, fear the Lord thy God. Walk in all His ways. All His ways. Lahat ng padaan ng Diyos. Dapat yun ang nire-require sa iyo. Doon sa ibinigay sa iyo ang extension, second chance. Ang kailangan niya gawin,
lumakad ka sa utos ng mahal na Panginoon. Hindi utos ng sino man, hindi utos ng mundo, hindi utos ng iyong Babylonia, hindi utos ng iyong desire, hindi utos ng anumang bagay na makakapagsabi sa iyo. It is the commandment of our God. Yun dapat ang ating ginagawa sa ating second chance na ibinigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! And to love Him. Pakamahalin mo ang ating Diyos. Kung binigyan ka ng second chance ng mahal na Panginoon, mula nung ikaw ay nakakilala, nagbago ang buhay mo, ngayon pinagpala ka na. Dati busabos ang iyong buhay. Bahay mo, kubo, bahay mo, ngayon pinagpala ka na. Dati tinising ko, wala ka, pero pinagpala ka na. Dati wala kang sakyan, meron sakyan ka na ngayon. Ang sabi ng Biblia, love not all these things. Love God. Ibigin mo ang ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka dapat na nagiging dahilan na hindi ka makadalo dahil sa mga bagay na ito. Ang ilan hindi nakakadalo ng overnight. Bakit? Nanakawin yung aking mga appliances. Bubuksan ng aking tahanan. Maubos ang aking kayamanan. Amen? Di mo ba alam na wala ka niya noon? Amen? Pero nung naglingkod ka, minahal mo ang Diyos, dumating sa iyo ang mga bagay na yan. Paano takot mo kung mawala yan? Amen? Pag mawala yan, mga minamahal, kaya-kaya naman niya magbigay uli. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isa pang pakatandaan ng mga anak ng Diyos, nung pinangakuan si Haring Hezekiah, ang sabi ng Diyos sa kanya, I will give him additional 15 years and I will protect him from all his enemies. Grabe! Yung second chance pala mga binabalbigay sa atin, hindi lang tayo nandiyan binigyan ka na tapos na. Nandun pa rin ang pagpoprotekta ng ating mahal na Panginoon. Bakit ka matatakot? Amen? Anong takot mo? Hindi ka dapat matakot. Magtiwala ka lang sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. To love Him and to serve the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul. Pag naglingkod ka daw sa mahal na Panginoon, buong puso at buong kaluluwa. Hindi hati. Brad, kunti lang naman dun eh. All thine heart. Buo dapat. Kapag nandito ka, buo dapat. Wala kang gagawin kundi pasalamatan mo, Diyos. Love Him. Serve Him. Obey Him. Dahil yun ang dahilan nire-require ng Diyos nung binigyan ka ng second chance ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ang ilang Kristiyano, ayaw na natin umalis sa mundong ito dahil na masarap na ang buhay natin dito. Amen? Amen? Kapag ikaw ay masarap na ang buhay mo dito, hindi ka na ay nako, nasa langit na ako eh. Bakit patuloy na kailangan meron tayong need daily? Bakit pag sinabi ng our Father who art in heaven, sabi niya, give us this day our daily bread. But hindi niya sinabing, our 30 years bread. Sapagkat nais ng Diyos, bawat araw, humingi ka ng gabay sa Kanya, magpasalamat ka sa Kanya, magpuri ka sa Kanya, maglingkod ka sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya mga minamahal, kapag dumaranas tayo ng pagsubok sa buhay, pasalamat ka. Bakit? Meron ka pa rin chance na sasabihin mo, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Nahihirapan na ako, mahal na Panginoon. Alam kong hindi mo ako pababayan. And the help of God will come. Marami na tayo nakapagpatunay. Ang ilan, dahil sa hirap ng buhay, ang gagawin na lang, walang pakain. O fasting na lang, wala. Tayo. Pero nagpuri, habang nagpupuri, bigla may takakato. Nabalita namin, wala daw po kayong pagkain. Punta tayo sa bahay, kunin nyo isang kaban. See? Amen? God knows. Alam niya kung anong pangangailangan ng kanyang anak na nagtitiwala sa kanya. Kung tayo magtitiwala at hindi bibitaw sa pananampalataya na yan, maniwala kayo sa akin. We have proven that
sa aming buhay. Kung tayo lubos nagtitiwala, hindi mo masasabing parating rosas yan. Pero masigurado mo, sa bawat tinik ng iyong buhay, may Diyos ka nakakaabay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pag tayo po, mga pakatandaan po natin, mga minamahal, huwag natin masyadong mahalin ang mundong ito. Huwag natin masyadong mahalin ang mga pagpapala na yan. Kung nawala yan, sige na lang, bahala na. Tuloy-tuloy dapat paglilingkod. Amen? Amen? Amen! Bakit? Sapagkat kapag tayo po mga minamahal ay nakapokus na tayo sa mga bagay na yun, doon tayo, umaabot tayo sa punto na tayo talagang aatakihin ng kaaway ng Diyos. Ang sabi ng aklat ng Juan, kindly, dito sa aklat ng Juan, ang kabanatay 14, talatay 2 hanggang 4. Amen. Last 4 verses. 3 verses. Dito po sa aklat ng Juan, ang kabanata po ay 14, ang bersikulo po ay 2 hanggang sa 4, ganito po Amen. ang pagkasabi. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. That's At right. kung ako'y pumaroon at kayo'y ipaghahanda ng kalalagyan, ay muling paparito ako. At kayo tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. At kung saan ako paroroon, ay nalalaman ninyo ang daan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Grabe ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang sinasabi niya, huwag mo mahalin na mayroon ka ngayon. Amen? Sapagkat doon, sa bahay ng aking ama, ay napakaraming mansyon. Amen? So huwag mo masyado, kung ikaw naman walang mansyon dito, huwag ka masyado malungkot. Amen? Doon sa bahay natin doon, ay may mga mansyon tayo doon. Someday, mararanasan mong matulog sa mansyon. Parapahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Ang kailangan lang mga minamahal, itong second chance na ibinigay sa'yo, huwag mong bibitawan na mawala. Yung escapade sa araw-araw, dapat patungo sa mansyon na yon. Amen? Huwag mong masyadong pakamahalin kung na ikaw ay nasasarapan na dito, huwag mong i-focus ang buhay mo diyan. Dahil mas masarap ang inihanda ng Diyos doon sa kalangitan. Amen? Sabi ng Biblia, walang mata, walang tainga na nakarinig at nakakita sa mga bagay na inihanda ng Diyos doon sa kalangitan para sa iyo at para sa akin. No eye had seen and no ear has heard the things that God had promised, prepared, and promised. Ibig sabihin, mga minamahal, kung ang pinaka-the best na regalo mo na matatanggap sa araw na ito ay sasabihin mo ay mansyon, masikit pa doon. Wala yan. Kung ang gusto mo yung kotse, masikit pa doon. Dahil hindi pa naabot ng kaisipan ng tao, sabi ng Biblia, hindi pa narinig yan. Wala pa sa news, wala pa sa libro, wala pa sa kung anumang bagay. Ang mga inihanda ng Diyos para sa iyo at sa akin kung panghahawakan natin ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi ka bibigay sa mga pagsubok, kung hindi ka magmamataas para sabi mo, tisod ako, ayaw ko na mahal na Panginoon, akala mo mawawala ng Diyos pag nawala ka. Pero totoo yan. Ang Diyos, napakaraming anghel sa kalangitan. Amen? Amen? Sa totoo lang, yung mga awit, manunugtog, mga Kristiyano palakpak, puri. God has so many angels with a golden voice. Pero isang araw, habang tinawag ng mahal na Panginoon, awit siya, sabi niya, may sintunado doon sa baba. Amen? May sintunadong kumanta doon. May pasaway akong anak na nandun sa baba. Ikaw ang nagkukumpleto sa kagalakan ng Diyos. Bagamat mayroon siyang napakaraming anghel, pinili pa rin niyang hubarin ang kanyang pagka-Diyos. Bababa upang ikaw at ako mapatawad, makasama niya doon sa kalangitan, kasama ng mga anghel, pupuri sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord.
Tapos ngayon, tinutulugan mo, kapatid. Tapos ngayon, hindi mo binibigyan ng chance ang mahal na Panginoon. Pinagmamalaki mo kung anong bagay na meron ka. Meron ba na sometimes nagtatampo ka sa Diyos? Wag. Napakaiksi ng second chance na ibinigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Huwag mong ubusin sa pagtatampo. Huwag mong ubusin sa pagbabackslide. Huwag mong ubusin sa sama ng loob. Huwag mong ubusin sa kung ano mang dahilan meron ka. Ubusin mo yan sa paglilingkod at pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. The best thing to use our gifts is to gain points in getting the promise of everlasting life. Amen? Amen. Kung gusto mong maging hindi sayang ang ibinigay sa iyong tsansa ng mahal na Panginoon, siguraduhin mong yung bawat gagawin mo ay may puntos para tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan. Bakit? Sapagkat doon, there are so many things more na hindi pa natin nakita. Amen? Ang kailangan mo lang, kapatid, mga minamahal, ay tayo po ay maging araw-araw. Bago tayo matapos, mga minamahal, gusto ko lang puntusan yung verse 19. Ulitin nga natin yung verse 19, mga minamahal. Amen. Sabi dito 2 Kings chapter 20 verse 19. Ang sabi niyan, mga minamahal, then, palagpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Then said Hezekiah unto Isaiah. Nung sinabi ng mahal na Panginoon, ano ka ba? Yung ginagawa mo, you're endangering your blessings. Amen. Yung mga kalagari-ari mo gagamitin sa Babylonia yan. Imbis na paggamit sa mahal na Panginoon. Yung mga anak mo, kukunin nila doon. Utusan nila para magkasalibutan. Amen. Ang masama, ito, sagot ni Hezekiah. Ang sabi niya, then said Hezekiah unto Isaiah, good is the word of the Lord which thou hast spoken. Maraming tao na akala nila, mga minamahal, yung ibinibigay na oportunidad ng sanlibutan is a good thing. Amen? Sabi niya, good! Kung good yan, bakit pa siya wawarningan? Amen? Bakit pa siya winarningan ni Isaiah, mga minamahal? Because alam niya mapapahamak siya, yung blessing. Pero anong sabi ni Haring Hezekiah? Kung tinanggap lahat, gamitin yung aking kayamanan doon sa aking mga Babylonia, yung aking mga anak, gamitin nila, magkatrabaho sila doon. Good! Ang mahirap ang ilang Kristiyano, katulad ni Hezekiah. Amen? Hindi naman masama yan yung ako'y magnegosyo, hindi naman masama Hindi masama yan. Pero ibigay mo ang sa Diyos, sapagkat ang sa Diyos ay sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa oras ng pagtatrabaho, magtrabaho ka. Sa oras ng pagsasaya, magsaya ka. Sa oras ng kalungkutan, malungkot ka. Pero sa oras ng paglilingkod sa Diyos, maglingkod ka sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kumain ka, magalak ka, lahat kunin mo ang para sa iyo. Pero ang sa Diyos, huwag mong pakikialaman. Amen? Amen? Mag-iingat tayo. Nakala natin, mga minamahal, what's important is, ito lang. I don't care what will happen after me. Kaya nga meron tayong kailangan i-share ang kabutihan ng Diyos sa ating mga kababayan para sila rin ay magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Bigyan tayo ng bukas na mata ng ating mahal na Panginoon na yung anumang offer na meron sila ay hindi natin sabihin, good. Amen? Dahil yun siguradong ikakapahamak natin. Ang totoong very good ay yung nandito tayo, iniibig ang Diyos, sinusunod ang kanyang banal na kalooban, may takot tayong gumawa ng kasalanan. Yan ang gusto ng ating marami. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon.
Ito yung paborito kong awitin, mga minamahal. Early in the morning, every time I sing on this, God is speaking on me. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing. Isa nun pa mga minamahal. Even praise the Lord. Hallelujah. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so With every breath that I will sing of the goodness of God. Hallelujah, hallelujah. And all my life you have been faithful. And all my life you have been with every breath that I will sing of the goodness of God. Second stanza. I love your voice. You have led me to the fire. In the darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived. Hallelujah! Praise the Lord! And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. In every breath that I am able, I will sing the goodness of God. And all my life, we love you, Lord. Bago ako nakakilala sa Diyos, puno-puno ng bisyo ang aking buhay. Wala akong oras sa Diyos. Kaya tuloy nagkaroon ako ng karamdaman. Nagkaroon ng maraming problema. But when the Lord heard my cry, binigyan niya ako ng pangalawang pagkakataon. Hindi pinagkait ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa akin. Sa bawat araw, dumarating ang Babylonia ng aking buhay. Sabi ng awit ng talata,
Nung nakita ito ng anak ng Diyos, sabi niya, I am amazed. Napahanga ako. Sometimes tayo napapahanga sa mga Babylonia ng ating buhay. Pero sabi ng Biblia, mas masarap ang maglingkod sa Diyos. Pag may karamdaman ka, pinapagaling ka ng Diyos. Kapag nalulungkot ka, pinapagalak ka ng mahal na Panginoon. Sa mga tao, wala kang silbi. Sa mahal na Panginoon, pinakamahalaga ka. Kaya nga sabi ng Biblia mo na mahal, sa bawat araw, huwag mong kalimutan, pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Pwede ba? Minsan pa nating awitan ng Diyos. And all my life, You have been faithful. and all my life, you have been so. So good. With every Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah! And all my life, you have been faithful. And all my life, hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Minsan ang pamawin na mahal, hallelujah, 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 hallelujah! And all my life, you have been faithful. And all my life, You have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Sabi ng talata, bawat patag ng iyong luha, nakikita yan ng mahal na Panginoon. Bawat panalangin na binabanggit mo, naririnig yan ng mahal na Panginoon. Heavenly Father, maraming salamat po. Hindi mo kami pinababayaan. Hindi mabanggit ng aming mahalabi ang taus-pusong pagpapasalamat. Ngunit kami nagtitiwala sa iyong mga pangako na hindi mo kami iiwanan ni pababayaan. Sa aming mga kapatid, na sa oras na ito'y sinasayang ang kanilang second chance sa pagmamaktol, sa anumang pagbabackslide o anumang bagay na sama ng loob. Dinadalangin namin sa iyo. Palitan mo ito ng pagmamahal nang hindi masayang ang oras na ibinigay mo sa bawat isa sa amin. Lubin mo malapay noon sa aming mga huling sandali. Makita mo ang aming kainitan sa paglilingkod sa iyo. Handa sa iyong muling pagbabalik. Ito ang aking samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, beloved viewers, saan man kayo naroroon ngayon, 2,000 years ago, nasa isip na kayo ng mahal na Panginoon. Isa kayo sa dahilan kung bakit niya hinubad ang kanyang pagkadiyos at nagkatawan tao, mabayubay sa krus ng Kalbaryo, upang isa kayo sa kanyang mga ililigtas, makasama namin sa buhay na walang hanggan. Sa oras ito, tanggapin ninyo ang mahal na Panginoon bilang tagapagligtas, Diyos at Hari na iyong buhay. 4 ang reglamento ng kaligtasan.
Unang-una, pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa ay ang pagsisisi. Kailangan magsisi ang lahat. Humingi ng kapatawaran, pero hindi sa tao, kung hindi sa Diyos. Sabi ng talata, naririnig niya tayo sa bawat panalangin na ating babanggitin. Ang pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Kailangan ganapin ito. Sabi ng Acts 2:38, para tanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo, mapatawad ka sa iyong mga kasalanan. Ganapin mo ito bilang pagtupad sa utos ng Diyos. Pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Yung nakita niyo lumuluha, nanginginig kanina. Grabing pag-iyak. Hindi yan iyak ng kalungkutan, kundi yan ay iyak ng pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Iyak ng kagalakan. Gaano man ang problema mo, napakibagat man yan, pagagainin niya ng mahal na Panginoon. Ang karamdaman mo'y napakalubha, pagagalingin niya ng ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito'y para bang hindi mo na kaya, lumapit ka sa Diyos. Pag naramdaman mo banal na presensya ng Diyos, Diyos ang magbabago sa iyo. Sa oras na ito, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng isang panalangin. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kami na lamang po na mahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal pa ng Jesus, narito ang iyong mga anak. Saan man sila naroon, walang distansya makahadlang ng iyong mapagpapala. Walang bagay na napakahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Alam namin ikaw ang Diyos na tutugon sa kanilang mga panalangin. Ano man kanilang dinadalain sa oras na ito, pagalingin mo ang may karamdaman, tugunin ang kanilang mga pangailangan sa mayroong pangalan ni ating mahal na Panginoon Jesus. Pandalangin na aming ginagamit ng Barbang Crista with Estrada, Almeida, patawarin mo po sila, mahal na Panginoon, sa kanilang mga pagkakasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip ng katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay, sa kanilang mga sa buhay. Nawa hindi una at huli ito ng kanilang paglilingkod. Simula pa namang nawa ito, mahal na Panginoon, upang hanggang sa iyong pagbabalik, makasama namin sila sa aming paglilingkod sa iyo. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga panalangin personal, mga minamahal. Ngunit huwag natin kalimutan, unang-una sama natin ang ating beloved pastor at ang ating beloved Mr. Peach, mga minamahal, upang sila po mga minamahal ay talagang bigyan ng kalakas at mabang buhay pa ng ating pong mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Narito kami, mahal na Panginoon, nagkakaisa ang iyong mga anak, mahal na Panginoon. Nabigyan mo ng kalakasan at ang mahabang buhay ang ating mahal na pastor. At sa ganoon, magamit pa siya sa iyong banal na ubasan, mahal na Panginoon. Panguna ng mga ito, ating beloved Mr. Peach, mahal na Panginoon. Ano man kanyang nararamdaman sa oras na ito, pagalingin mo ito, mahal na Panginoon. Alam namin walang bagay na napakahirap sa iyo. Tinadalangin namin sa iyo, mahal na Panginoon. Maabag ka sa iyong mga anak. Sa kanya sila patuloy na magamit mo sa iyong pagmamalakay ng salita. At sa oras ito, sa aming mga minamahal na kapatid, maniwala tayo mga minamahal na lahat ng bagay kaya nating gawin sapagkat ating natanggap ang banal na Espiritu. Sabi ng Biblia, kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu kami kapangyarihan sa lahat ng mga bagay, mga minamahal, sa oras ito sa pandalangin, namin ginaganap ng Barbang Crista with Estrada, Almeida, lahat ng demonyo na mga karamdaman, demonyong cancer, TB, diabetes, stroke, sipon, ubo, lahat ng gawa ng kaaway, COVID-19, lahat ng mga karamdaman
I command you to cast out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness, mga palulupaypay, mga panalamig, pagkababag sa iglesia, lahat ng gawa ng kaaway. I command you to cast out in Jesus' mighty name. Cast out, cast out, cast out, cast out. Be healed in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tayo po natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Huwag magbibiro sapagkat marami na po napapatunay mga minamahal. Amen. Nasa kanya pagbanggit ng hallelujah. Praise the Lord. Bagamat yung pinagtatawanan ng salibutan. Amen. Ito ay makalangit na salita. Amen. Praise the Lord. 3 beses tayong tatalon mga minamahal sabay-sabi ng hallelujah. Praise the Lord. Lahat muna ng pumalakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God.